Hello at welcome sa mga nanonood ngayon. At sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-backup ng data sa Samsung device gamit ang Samsung Kies 3. Ang kailangan lang po dito ay computer na may Samsung Kies na naka-install, USB cable, at syempre yung smartphone na pagkukunan natin ng backup data. Bago tayo magsimula, sa mga users na may last name security, i-unlock muna natin yung phone para mabasa ito ng computer. Ngayon, i-connect na ang phone sa computer at hintayin itong ma-recognize. So once na ma-recognize yung computer, yung smartphone natin, i-launch yung Samsung Kies sa computer at hintayin mag-sync yung program sa phone. After mag-sync ng program, makikita dito yung capacity ng phone, both internal at sa SD card, at yung current OS version na naka-install doon sa phone. Dito sa backup and restore nakalista yung mga data na gusto mong i-backup like text messages, call logs, at kahit yung mga apps na naka-download sa phone mismo. Dito sa may upper right part ng screen, i-click natin yung backup at hintayin natin na may backup lahat ng data sa phone. Kung mapapansin nyo po, may mga icons na may exclamation point. So huwag kayong mag-alala. Ibig sabihin lang nun ay wala po siyang mabackup na data galing sa phone mo. After mabackup ang data ng phone mo, pwede mo na itong i-disconnect sa computer. So ganun lang po ang pagbabackup ng Samsung phone gamit ang Samsung Kies. Salamat po sa pagnood. Paalam.